everyone! Welcome back sa aking channel. At kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Ayan, itong malupit, Jennifer on the Vlog. Bali ngayon, house tour ko kayo dito sa Hong Kong. Kung saan ako nagtatrabaho ng halos mag-8 years na. At itutour ko kayo ngayon sa aming bahay. Aming bahay parang sa akin hindi. Bahay ni Amo. I-house tour ko kayo ngayon. Ipapakita ko sa inyo ang loob. Pasensya na kung makikita nyo medyo minsan may kalat. Yung mga damit na patong-patong na lang sa mga lalagyanan or sa taas ng mga kung saan-saan dito. So ayun, papakita ko sa inyo yung buong bahay na nililinis ko araw-araw. Ayan, papakita ko na sa inyo. Okay, tara, let's go! Ito yung harap ng aming bahay. Ito yung balcony sa harap. Ayan. Ito yung paakyat. Ayan, ang aming garden na maliit dito sa harap. Dalawang pintuan yan yung sa kwarto. Ayan, malapit na ang Pasko. Pero dito yung sa amin, wala pa. Ayan yung harapan namin. Ayan, nakakalat ang mga sapatos, tsinelas. Ngayon, papasok tayo. Itutour ko na kayo. Charan! Pagpasok, makikita yung office kaagad. Papakita ko sa inyo. Yun yung pintuan, pagpasok, yun yung office. Ayan ang office. Medyo makalat, pasensya na. Ayan yung taas. Ayan. Ang daming books. Ayan. Mamaya ilalabas ko kayo sa garden. Dito muna tayo. Ayan ang office. Susunod, dito yung pintuan. Nandito tayo. Ito na yung sala at dining area. Ayan. Yan ang aming dining area. Diyan sila kumakain. Ayan. Ito yung display nilang konti. Doon yung master bedroom. Papasok tayo dyan. Ito yung sala. Ayun si Coco. Hi Coco. Ayan yung sofa nila, sala. Ayan. Pasensya na, may sampay ako sa labas pero maulan ngayon. Ito ang aming dog baby. Ayan, tulog lang siya maghapon. Pahinga. Mamaya tayo lalabas. Ayan ang sala. Ngayon, papakita ko sa inyo, ito yung master bedroom. May CR na siya sa loob. At, ayan, ang master bedroom. Ito naman yung CR. Ayan yung CR pag open.
buo siya, salamin. Ayan yung lababo. Ang gamit nila. At dito naman yung bathtub. Ayan. Ito yung heater para sa tubig. At yung bathtub, ayan, may lagayan na ng soap. Ayan. Ayan yung CR dito. Ito naman yung drawer nila. Ayan, yung bed nila. Daming mga damit-damit. Ayan. All white lang halos ang pang tennis nila, mga bags. Ayan, mga cabinet nila, lagayan ng mga damit. At ito yung cabinet din nila, pero siya, built-in. Ayan, built-in yun. Hanggang baba, diretso, saraduhan niya, sliding door at salamin. Ayan. Ngayon, pupunta tayo sa ito yung sa laundry area. Nandyan yung room ko. Ito naman sa kabila, kitchen. Yun yung room na isa. Room 1, room 2 doon. Dito muna tayo sa kitchen. Ayan ang aming kitchen. Ayan yung sa taas. Ayan. Ayan. Dito makikita yung labas, bintana. Ayan. Dito yung oven namin. Ayan, di na kailangan ngayon to dahil malamig na. Ayan yung gamit. Ayan. At dalawang ref. Pakita ko sa inyo. Ito yung freezer. Ayan. Mga karne-karne. Ito yung mga ulam-ulam na tira. Mga condiments, kung ano-ano pang seaweed, chili paste, chili powder, at gulay. Dito sa kabila naman, yellow, mga seaweed, mga bread, fruits, mga chili, fresh chili. Dito naman, ayan, eggs, condiments, yung kung ano-ano pa, milk, fruits naman dun sa baba, seaweed, gulay, bread, at mga bacon doon, cheese. Ayan ang laman ng aming ref. At ito naman yung laundry area. Nandito yung kwarto ko. Ayan yung marumi. Ito yung washing. At ito yung dryer. Ayan. Ito yung washing. Ayan. Dito naman dapat CR to. CR ko dapat yan. Pero ginawa na lang parang ano bang tawag doon? Storage area ng mga gamit-gamit nila. Ayan. Ayan. Gamit nila. At dito naman yung kwarto ko, medyo dali lang. Medyo makalat. Tago ko muna yung mga naksampay. Ayan ang aking kwarto. Daming kalat. Ayan. Electric fan. Makalat. At sa taas ang aking bed. Hindi ko napapakita kasi maliit lang. Ayan, pero okay na din kasi may sariling room kaysa wala, 'di ba? Ayan.
At ito yung room 1. Ayan, room ng alaga ko. Ayan. Ito yung pintuan sa labas. Ayan yung garden, yung balcony. Pwedeng lumabas dito. Ayan, ang mga bahay dito. Halos condo style na din sila kasi matataas. At yan, mga wallpaper ng alaga ko. Mga exam niya. Wallpaper. Diba? Ayos. Pag sa mga nag-aaral, yan, gawin wallpaper ang mga exam. At yan, meron siyang LED dyan. Ayan ang kanyang table, desk. At meron siyang drum. Ayan, pag nag-sound siya, tumutugtog siya. At ito yung isang built-in na cabinet nila. Same lang din halos doon. Ayan, simula taas hanggang baba. Ayan yung kwarto niya. Ito naman yung Coco. Ito naman yung sa kabilang kwarto, room 2. Ito pala yung kasi ito, room 2. Medyo makalat kasi naglilinis pa kami. Ayan. Ayan yung isang pintuan dito nung pinakita ko sa labas. Ayan. Pwedeng lumabas dyan. Ito yung bed, pang single. Ayan, display. At table. Yung mga gitara ng alaga ko, ayan, tumutugtog siya kapag naboboring. At ganon din ito, built-in na cabinet. Lahat ng kwarto meron silang ganito. Halos salamin yung mga sliding door. Ayan. At dito yung CR namin. CR ko. Ito na yung CR ko. Ayan. Pero kami na lahat gumagamit dyan. Ayan yung CR namin. Ayan. Exhaust fan. Your basurahan. Ayan. Lahat nandyan na. Oh, hindi ko. Ayan. Nakasabit yung cortina ko. Ayan. At yung bathtub ko. Ayan. Bathtub. Dyan ako naliligo. Ayan yung mga shampoo ko, mga conditioner, sabon, shower. Ayan. Diba? Sosyalin, may bathtub. Sarili ko lang tong isang CR na to. Kaya lang minsan kapag tinamad yung bata na pumunta dun sa master bedroom na CR, dito siya pumupunta. Pero ako lang mag-isa dito na laging gumagamit sa paliguan kasi ito yung pinaka CR ko. At yun yung sa kanila sa master bedroom. Ngayon, lalabas ko kayo dito sa aming garden. Balcony na garden. Kaya lang may sampay ako pasensya na. Kasi umuulan. Ayan yung may bubong. Pero dito banda wala na. Ayun yung isang kwarto dito sa master bedroom na may pintuan din palabas. Ayan. May pinto siya palabas galing sa master bedroom. At ito yung table namin dito sa garden. May mga upuan. Pwede magtambay. Ayan yung mga halaman ko. Ito yung pintuan, window ng office. At yan, sa labas. Ito yung garden. Ayan. Ang lawak ng garden namin. Ayan. Ayun, plaza doon. Mga condo units pa. At yun, school. Ayan. At dagat doon. At kung makikita nyo yung blue building na yun na maliit, yun yung Disneyland Hotel. Ayan, Disneyland yan.
Yan lang ang Disneyland, malapit lang. Diba? Tapos banda doon, medyo foggy na. Ito yung city ng Hong Kong. Ayan, doon naman yung plaza. Ayan, yung beach. Diba? So, ayun, nakita nyo naman ang aming bahay dito. Yan yung nililinis ko araw-araw. Ganito siya kaluwang. So, nakita nyo naman, diba? Napakalaki. Kahit paano, pang big family siya. Yun, at sana nagustuhan nyo itong pag-house tour natin dito sa aming bahay, dito sa bahay ng amo ko, na kung saan ako nagtatrabaho, dito sa Hong Kong. Ayan. Salamat guys. Bye! See you sa next video.